Wait na sarap. Hindi daig mo magsingir. Pot. Singir. Bawa na sa kayo lagi sa singir. Sayawan sa aming baryo. Go. Ilan kumbo na? Tagal na. Ilang kumbo? Ilan kumbo? Ilang kumbo? Loud combo din eh. Saya. Kisa may nga ning drummer. Kisa nga ning drummer. KTR. KTR. Ano sa manang KTR? Idmo ra KTR. Ba, kita KTR. Takma nga jerjer. Ano sabat doy, ikaw doy. Mura po kag nailiwat. Liwat kumpiyansa. Ilaud kumbo na, ilaud. Di ba na edsa? Ay klaro na. Kada. Mare, ilaud kumbo latan champion sa pilar. Loud combo latat, that champion of Tibok pilar. Tibuok Pilar. Dali, kontali. Kisa man nga ning drummer. Idmo na. Edmond. Lead singer. Maxi Bibi. Sige, magsibi. Guitarist. Kalipod yan, Loy. Si, Juan, Ito, ako. iwan larga. Guitarist. Lara. Benjamin. Hamin. Hamin. Matay mo naman na isoko, ane. Benjamin. Ben and Hamin. Sulong, suko. Benje. Benje timukan. Larga. Sayawan. Say, duk. Bay, katulong. Isman. Duk katulong. Dugdug ako nung katulong. Duk katulong. Masay ta. Tatang. Okay, paano na? Duk. 1 2 3 ano ba? Ang kana. Yes. Ano ito? Sayaw ato to. Si dancer. Sayawan. Saya. Kaning dancer dito. Sige, dancer eh. Ang kanin mga instrument Papasadli. ay lumana at sinturado. Ang gamit ay pinupupupo. Itali pa ang nagbabaho. Sa komunista ay mga gago. Taga-Toronto ay sira ang ulo. Lambon ay dalawang. Warado at wala nang hangin. Trumpet ay Just grab it. nag-ihi at bunga ng ipin. Nagalit ang mga Let's go ba? komunista dahil ang kilaway. Dahil sa kanilang tugtog na walang kabuhay-buhay. Ipinalit ang ayot na kombo. Baboy ang nagbabaho. Ang lamin nila ay aso. Botikin ang nagpapiano. Pusa ang organista. Ang gitara. Ayos din ang aming disco. Sa tuktok ng album mo. Rock and roll ang mga daga. Nagtsatsa ang mga palaka. Nagalit sa kabayong bakla. Noy. Isibog na to ning gikuran. Nagsisikat ang sulong at inis. Dahil trapes, ayos din ang aming disco. Sa tuktok ng album mo. Ayos din ang album. Na rock and roll ang mga daga. Nagchat sa mga palaka. Nagalit si kabayong bakla. Nagkalabaw ng pula. Nagsisikan ang sulong at ipis. Kaya ng trapes. Ayos din ang aming disco. Sa tuktok ng hayop na kumbo. Ayos din ang aming disco. Sa tuktok ng ilaw na kumbo. Lingaw jud. Lingaw jud. Ilaw kumbo. Masig bahay na pa na bay. Combo, panguli, ni Edmond, nga talima. And that's it for today. Thank you for watching, guys. Sana nagustuhan nyo ang video na ito.
At salamat sa aking mga subscribers. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po. At salamat sa panonood. Yan, nag-thumbs up na po sa akin si Edmundo. Bye-bye. Thank you very much. Featuring Kong Koyla. Guitarist Manong Binido. Itagay pa man singer. Singer, maura gihapon. O drummer, maura gihapon. Nandiyan ni sayo nagatang dancer. Dakpon kasi. Ang bawat sisang hindi kumpong lang. Tuwing tiriyakan mo. Ako sige. Liway botchok. Liplok. Gusto hayaan. Yes. Wala ba mga dyan? Mo'y sakit. Salamat. Bug at nagunong kamot ikos-kos. Sarado na sa ubay.
Kanang lain. Ay. Kaning pulo nga among gipuy-an. Adjabit. Hangat ko na rin ko. Hangat ko na rin kwan. Ani ko siya ate. Nagising na ko gabi niya. Sili mahong magpasap na lagi. Mamatay ka to sili mahong. Kaya na ka-orbit tayo nga tamong. Pag-abot ni Manila sa sumpo. Nasakay siya sumarino. Nilali siya sa pagkawas. Okay rin, Webli. Tukar ang iyang ranas. Tawas niya si Kumapon. Sa Bayon. Sa itambal. Tambal. Pumulsang Tubig na bukal. maokin ni ang unang Istorya. mga istorya. Media. Pinoy kuno at panahon. Nahuna. Mapamaon ang mamuli. Politika. Mga Bisaya o Taha. Pabintaha. Yung salihin. Ang bukruta. Pailan. Eh, Webli. Mansakat Sila. mula ko dito sa Mapitan. Eh, okay rin. Sa katauhan. Kaya doon siya sinukulan. Iyamin ng si Madila. Okay rin. Tawag ngayon siya pa. Pare. Out pa rin. Midomele. Siya Wala po. Pauli. Kay wala pa Kuno matuli. Matupasay ang ulag. Lulo. Okay, Webli. Lapo. Sila tumanag kaaway. Sila ng mga tao. Pananililan Okay rin, madam. Tumulog sa Well, siya diba? magtapos tayo. Kalapos sa tapilan. Wala Eh, madam. Kay Dari, sir. pulma. Singer and guitarist, Inko Hamin. Agaw.